Ngayong araw ay pupunta kami ng Cainta Rizal para kukuha ng motor ng kapatid ko. So, wala na tayong hinihintay pa. Let's go! Punta na natin ang Moto Central para makuha na natin ang bago niyang motor. Excited na din ako na makita yon. Kaya tara! Yun no, bagong motor oh. So guys, dito tayo sa Moto Central ngayon. Ganda. Ato na ni Ivan, bakit kung marilaki ron? Alam mo naman, maliit lang yung... Ito experiment lang. Ay, oo, ilang ba? Ay, mayroon, ang ganda. Maliit lang. May lagayan ng tools, no? Brad, Ha? sagri. Pero kung ano, yung stable may kuando?